Lah, bakal. Payak betal. Supay anak pa. Ay, harta kayo ay. Idol. Gusta. Okay mga boss, yan nandito tayo kila Idol Baak kasi Idol Andres yan dito sa Victoria, Tarlac. Yan, pinatawag tayo dito mga boss ng mga sikat na vlogger dito at nakakita daw sila ng mga nakita nyo Idol? Sawa, si Idol Baak. Sawa. Nagtaray. Mabutong ulag. Nagpadalusak namin to dati nakita da. So, payab da ni ka, Idol. Nagpapalinis pala siya mga boss to. Nakakita daw sila ng, di nila alam kung sawa o cobra. I-check natin kasi ito kasalukuyan silang nagpapalinis. At siyempre, kung ito medyo kakahuyan, di maiwasan po yung mga ganito na magkakaroon ng mga iba't ibang klaseng ahas. So, salamat kila Idol at pinakuan tayo dito, pina-invite tayo. At check natin itong buong paligid, tara. Umpisa na natin. Tahan ito yan, makakakwa. Muna ka Tadan na eh. Pepesaw, nakita mawan. Dagaw sa ngarod ng awan. Bagong tig pepesaw. Vlogger kita. Narikat may babay na. Narikat ko kinungkunto ka kita. Kasan ko takal. Basta dakil at duga dyan. Saus! Dapat lang ubor mo siguro sa ibagang matakal. Andres, tasurutin. Kitaan tanong kasano pinagtiltiliw da. Narikat tayo, masidig ta. Hoy, kasano ta makita ngay? Ano kubra ta? Baka kisiwag makita kubra. Kaaraw ka magtin, posible limit Kaya dumistan siya lang Sige dito masasidig baga mata. Kita lang, narigatan. Bandam. Nagpartak da mga... Awan damot tayo, napinapanandam. Napanantag jayan. Awan damot tayo. Ang tanabong ko ni, papadakil ka ata, matukon. Kaya so nang rabong naman. Arit ko. Kinugong ko lang, rabong laang, himo mo pa. Kulto mo lang ata, ang natukulan. Kisti sabam, tinukul mo, sayang May isa, so kataktaw na katulad mong di kawayang ka. Pati na Okay. Pagcita ni pa, masidig tang na rin jay. Mate, delikada. Dito lang na, urahin ta nagyab da. Dito lang nakita da, taray tang tagaws. Kasano nito pag-urayan ta, tiromar di uleg. Kung umakar ta pala dyan Dito bilang raw, isigsigura daw. Baka ni, si kamat ate front, nariga tayo. Okay, kaskarya ti mukha mo tama. Nariga tayo, tagam-dam ata ko tan. Sa ba mo? Oh no! Nag-nervous ko na ulit. Dajay. Atakam lupos si Pak. Patakam, nakakita dan. Patakam, aray ko. Lupos pa lang nga dyan, Andres. Madandanagan na muting. Oras siya karod. Nung matito ko na yung masasitig, kita yung talaoy. Naram kuhatan eh, bulb wire. Uy, dakol. Litan. O, picture mo nga kami dito. Picture kami dito. Idol. Tayo sa napulo ng mara. Ha? Muli ka din. Arjinig. Lumaran eh. Sige, wala pa kayo. Uy, adayon mo. Dulugin tayo din eh, sinusutun na lang. Pagduga na, takamadi lang may sa ata. Ayun o.
Wala, bakal. Sumiripin. Dilat. Dimsay, Red snake. Snake, paray. Katarayan. Hey! Wala, hindi na matanan. Niko, nagatidagal. Lupos na rin. Ay, rat snake. Ay, mga tirat. Wait. Mataliwag. Delikado. Baka umuwi ka. Hindi mo siya natin na. Hindi. Maputag ba yun? Ay, kita na lang. Kung kita na tag, taraya na. Buwan kita na ata, nakalikat yung matuklaw. Lupos kubra ka na ataw. Di kubra ay nakita mo. So ataw. Basta nagkasini. Di kubra jay. Oh no! Pakabarita mga kubra. Adi gargaraw. Naglupos mo lang na mampaswerte ka na ataw, ita makasawa kan. Bisan. Takal. Kubra, kubra. Kubra, naglumog ni, kubra pa isaw. Kubra. Nagdaktil. Nagtakulan. Nagdaktil. Ay, so atay lupos na. Ata na eh. Kumakita niya ka na. Masikaw. Shit. Ay, sa ato ay ko ah. Tulo na pre. Sa ato di lupos na. Bata na makakita. Basta. Buyak lang ata ka. Nagkakan nga nag-uunos. Sunatan ni, lupos na. Buyak lang. Ito nakikita ko. Anak na. Baka wala yung mapo. Rela ako ah. Dress. Atay ba ko kita. Buy. Ni. Nauday na wala. Naudikan. Ah, kita ko. Dua. Bumidreng ako. Boss din si talaga hanggang sa... Urigatan. Saka isang Philippine Cobra. Philippine Cobra. Kasi rito kaya dito sila nagbahay. Philippine Cobra na rin pa? Delikado. Maganda yung bakas nila kaya ka. Ang nakuha natin nagpalat dito yung isang Philippine Cobra. Hindi kasi ito. Panag yung likod, kabukiran kaya malapit sila sa habitat. Nakikita sila dito kasi tag-ulan na mga boss kaya yung mga butas nila dito sa bukid. Tanda pa yung mga Natutubigan na kaya nagpupunta sila sa mga ganito. Bagong bili ni Idol Baak. Baak Andres, kung napapanood niyo po yung mga sikat na vloggers lang sa Facebook, yan na sila po yung patawag sa atin dito. Pero kung ito napunta dyan sa gitna dyan. Meron pa ditong ganyan, natumbay. Ayan, tignan natin yan lang. Wala na yung ganyan ba rin? Maliwanag na yan. Uy, tapos ituyak pa. Kabay, namimet pa ano ta?
Nakaw, daytan. Irat snake. Dahil basit. Kaya ako bra nagtak. Talaga tinipatulong na. Napartag ko ata ang ako. Irat snake ata napartag. Naluto ka tan. Hindi. Naungit tayo. Naungay. Ang diretso. Napalan na rin ba si Tarn? Dapat di kawayan o. Abat mabuting tagbat dyan. Ay, may sakit daw. Mabilis talaga. Nagado na peke natin. Hindi na peke tatay ito. Nagado na palagtaw. Nagado nag-nervous to yun. Ay, cobra man man, ay cobra. Ta kayo na itong panajayan. Baka budot sa di cobra tao. Alam, ay pulot mo Ray. Ay pulot mo sa na. Ay, kasi magayam umuliglat tanong ka. Datat ako brand. Daytan. Datat ako brand. Hoy, mitring. Oh, Ratan. Uy, Uy. Ano ba? Kaluplupos namin, ni. Cobra. Uy, si best friend. Ano siya? Kukutin. Parpartang ay may isa. Kapag kaya nakok na to. Taas talaga yan. Taas talaga. Ata cobra manong nakita ka ta? 40 minutes na tipik po natin mga kapta. House. O, bentong, madam kayat. Kuya, tama na. Ang muna talaga na eh. Muna talaga. Hindi, kasi may tilisin na. Naglupaw. Ate, hindi ka lubos na nga rin eh. Payatan tani pre nya. Pre, nagalanda ta. Hindi ni. Natuwang nga mangga. Hindi natuwang nga mangga. Di abot. Kini ko. 40 minutes lang daw ibu. Ado ko man itong pwede sa masamok yan. Ado ko mamalada. Agad darak ka lang. Walag ko na masawa. Muna di balay na, ya. Baka deklog na. Pasti ko tatanong na ito. Bukan tipis tanda nakapisa ginis ko kami. Ay, ako, kadungorte na yung kalat natin ah. Lalaki mga ito ito. Ay, lalaki. Muna nga talaga. Baton eh. Ay, ibig sabihin mga pamulat na. Ay, muna ka. Muna pa gawin na. Napan talaga tayo. Uy, wala na. Tengas, bye-bye. Muna pagawidan na ni. Ano? Nambutangan kaya? Ayusin, natiliudan eh. Okay. Sakatag, gamakata.
Sige man. Pagtaray. Tuguan niya. Nalaing ate Piltilew. No, so kayo no, dati patinggal. Oo, nung dati patingilyo. Kontakin nyo lang ni Lex. Cobra. Lex Tuklaw. Ay, tuklaw kayam. Oh, ano dati pakwayaw. Patinggal yung ako. Kubra, uray niya nga ulag. Uray ulag nga sa kana. Gidi, aduti, tarakin na nga ulit kita nga matidapay na tilew. Kontakin nyo lang nga po ni Lex Tuklaw. May sarili po siyang page. Okay. Nakaduwa tayo daw, nakaduwa. Ay, talaw. Dahil basit. Ano yung bagnan? Okay. Sa wakas, nakakampanti tayo.